this is me again, your science teacher, Teacher Len. And for today's lesson, i-apply natin yung principle ng conservation of mass to chemical reaction. But first, i-describe muna natin kung ano nga ba ang tinatawag na chemical reaction. Pag sinabi natin chemical reaction, ito ay isang pangyayari kung saan ang mga chemical bonds na nag-uugnay sa mga atoms ay nasisira o maaaring nagkakaroon ng chemical bonds between atoms kung saan nagkakaroon ng panibagong substance. Alright, so magkaroon tayo ng example. Let's consider yung water. Di ba yung water, meron siyang molecules na ang tawag nga natin ay water molecules. Itong water molecules ay binubuo ng 2 hydrogen atoms at 1 oxygen atom. So, ito yung illustration natin ng water molecule. So, mapapansin niyo na yung water molecule ay connected ng bond. So, ito yung bond na tinatawag natin. Ngayon, kapag halimbawa, naglagay ka ng substance sa tubig, halimbawa, yung tubig, nilagyan mo ng asin. So, maaaring yung bond na nagko-connect sa water molecule ay masira dahil dinagdagan mo siya ng ibang substance. So, yung substance na salt, maaaring mag-react sa water, kaya di ba nagkakaroon ng salt solution. Ngayon, in case naman na itong water ay inilagay natin sa freezer, di ba yan ay titigas. Or di kaya naman, kapag yun ay naging ice na, inilabas natin from freezer, mamemelt siya. So, wala naman doon na bago sa water molecule, same pa din. So, ibig sabihin sa part na yun, walang chemical reaction na nangyari. Na-solidify lang siya at na-melt lang, pero walang panibagong substance na nabuo. So, kapag nagkaroon lang ng panibagong substance, saka lang mako-consider na nagkaroon ng chemical reaction. Tandaan, kapag walang breaking and forming of bonds, at tanging physical change lang ang nangyari kagaya nitong freezing of water and melting of ice, walang chemical reaction. So, kailan nga ba natin malalaman na merong chemical reaction? So, ito ay ilan sa mga evidences na pwede nating i-consider para malaman natin kung meron nga bang chemical reaction. First, when there is light release. Next, if there is temperature change. Another is when there is production of gas, formation of precipitate, and color change. Okay, so yung mga scientists, gumamit sila ng chemical equation para i-summarize at maipakita kung ano ang nangyayari sa chemical reaction. So, meron ako ditong example. Right. So, sa aking example, meron ako ditong hydrogen gas and oxygen gas forming water. So, sa ating equation, mapapansin nyo, merong arrow na nag-separate sa dalawang side. Yung nasa left side ay tinatawag nating reactants. At itong nasa right side ng ating arrow, ang tinatawag nating products. Alright. So, bakit siya tinawag na reactants? Ito ay tinawag na reactants dahil ito yung mga substances na ginamit sa ating reaction para makabuo ng panibagong substance. At tinawag naman itong nasa right side na products kasi ito yung mga substance na nabuo using the reactants. Halimbawa, meron tayong alambre made of iron na na-expose sa hangin. Alam naman natin yung hangin ay merong oxygen. So, itong iron plus oxygen, di ba, mapapansin natin na itong alambre ay pwedeng magkaroon ng rust or kalawang. So, dun sa pangyayari na yun, makakonsider natin na nagkaroon ng chemical reaction. So, kung i-illustrate natin siya using an equation,
ang ating reactants ay itong iron at oxygen. At ano naman yung product? Of course, that is the rust or yung kalawang. So, balikan natin yung ating chemical equation. Bakit nga ba kinakailangan na itong ating chemical equation should be balanced or bakit kailangan balance equation? Actually, it's the law. The law of conservation of mass. Sinasabi ito sa law of conservation of mass na ang mass or ang total mass ng product must be equal doon sa total mass ng reactants. Ibig sabihin, sinasabi sa law na to na mass cannot be created nor destroyed but it is conserved during the reaction. Okay, so magkakaroon tayo ng sample chemical equation para maipakita natin yung law of conservation of mass sa ating sample chemical reaction. Okay, so meron ako ditong dalawang hydrogen atom, or this one is the hydrogen gas, and the oxygen gas forming or producing water. Alright, so isusulat natin yung ating mga substances both in the reactants and products. Alright. So sa ating reactants, meron tayong hydrogen as well as oxygen. Pagdating dito sa ating products, meron din tayong hydrogen and oxygen. So, i-identify muna natin kung ilan or ilang atoms ang meron tayo sa reactants and products. So, for hydrogen, meron tayong dalawa sa reactants. Pagdating sa product, meron din tayong dalawang hydrogen. So, pagdating sa hydrogen, balance ang number nila. Now, let's go to oxygen. Sa reactants, meron tayong dalawa. Sa product, okay, so walang nakalagay, ibig sabihin automatic siya ay 1. So, meron tayong isa. Pagdating kay oxygen, hindi siya balance. Kulang ang nasa product. So, ang gagawin natin, maglalagay tayo dito ng coefficient na 2 para 2 times 1, we have 2. So, balance na ngayon ang oxygen natin sa reactants and sa product. So, balikan naman natin si hydrogen kasi nagkaroon na dito ng coefficient na 2. So, 2 times 2, we have 4. So, si hydrogen naman ngayon ang hindi balance. So, ang gagawin natin, dahil kulang yung nasa reactants, maglalagay tayo dito ng coefficient na 2. So, 2 times 2, we have 4. So, as you can see, balance na ang ating hydrogen, ganun din ang ating oxygen, both in the reactants and in the products. Okay, tingnan naman natin kung balance ang total mass ng reactants at ng product. Alright, so, para makompute natin yung total mass sa reactants at sa product, titingnan natin sa ating periodic table yung atomic mass ng bawat element. So, kung gaya dito, meron tayong hydrogen, meron tayong oxygen, titingnan natin yung kanilang atomic mass. For hydrogen, meron niyang 1 gram per mole. Ang oxygen naman, ang atomic mass niyan is 16 grams per mole. So, i-compute natin yung kanilang mass. So, gamit pa rin itong ating equation, isa-substitute lang natin yung kanilang atomic mass. So, kopyahin natin ito. We have 2 times dalawang hydrogen. So, lagyan natin ito ng 2, yung kanyang subscript, times yung kanyang atomic mass na 1 gram per mole. Okay? Plus, yung subscript na 2, we have 2 times yung kanyang atomic mass na 16 grams per mole. Okay. Okay, producing, kopyahin natin yung 2. Okay, pwedeng dito siya, kaya lang dito natin sinulat sa baba kasi hindi nakasya. We have 2, and then, again, meron ditong subscript si hydrogen. We have 2 times
yung kanyang atomic mass again. We have 1 gram per mole. And then, plus, may kasama siya dito, it is a compound. So, may kasama siya. Kaya, we have 2. Alright. Wala na palang 2 kasi ang kanyang, wala siya nakalagay na subscript. Automatic siya ay 1. So, yung kanyang atomic mass na lang kukupihin natin na 16 grams per mole. Okay. So, let's compute now. So, unahin muna natin syempre yung mga nasa loob ng parenthesis bago natin siya i-multiply doon sa nasa labas. So, we have 2 times 1, we have 2. Diba? 2 times 1, we have 2. Times 2, we have 4. 4 grams per mole. Plus, we have 2 times 16, 32 grams per mole. Okay, producing 2 times 1, we have 2. Times 2, we have 4 grams per mole. Okay, plus, alright, teka lang. Wait lang. So, itong nandito sa product, ulitin natin kasi magkasama siya eh. Magkasama siya, it is a compound. So, kupihin mo natin itong 2 times 1 is 2 grams per mole plus 16 grams per mole. Kasi nasa loob siya ng parenthesis. Okay? So, we have 4 grams per mole plus 32, we have 36 grams per mole. Okay. Again, let's copy the arrow. We have 2 grams per mole plus 16, we have 18. Okay, so 18 times 2, we have 36 grams per mole. So, makikita natin dito sa total mass ng reactant at total mass ng product, equal siya na 36 grams per mole. So, ibig sabihin, pasok dito yung ating law of conservation of mass na sinasabi nga, during the chemical reaction, nako-conserve ang ating mass sa reactant and sa product. It is equal. Just an additional information, actually, yung mga ancient Greeks, sila yung mga unang nag-propose ng idea na ang total amount of matter in the universe is constant. Pero, si Antoine Lavoisier, siya yung nag-describe ng principle of conservation of mass and matter as fundamental principle sa physics in 1789. I do hope na may natutunan kayo ngayong araw na to sa ating short video discussion about chemical reaction. So, before we say goodbye, please consider subscribing to my channel. Again, this is your science teacher, Teacher Lynn.